Hello mga ka-SFT, our stories tonight. Marami na po ang nagkansela ng biyahe abroad as COVID-19 reaches South America. Pati ang 2020 Tokyo Olympics nanganganib nga bang makansela. Samantala, tinanggap na po ni President Duterte ang apology ng ABS-CBN. But will he support their franchise renewal? Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. COVID-19 has now spread to every continent except for Antarctica. Sa Brazil na itala ang unang coronavirus case sa buong South America. Shai Lagarde reports. January 2020 began with news of a mysterious pneumonia-like virus in China that has infected a few dozen people. At bago pa matapos ang Pebrero, ang outbreak na inasahang huhupa na, tila lumalala pa. As of 12 noon today, February 27, there are over 80,000 confirmed cases in 51 countries and over 2,800 people have died from this virus. Kung ikukumpara sa SARS, which was more deadly but less infectious, mas mabilis ngang kumakalat ngayon ang COVID-19 despite travel bans and social restrictions. On January 27, these were the countries with confirmed cases and deaths were only in China. Sa loob lang ng isang buwan, ito na ang mga bansang apektado along with the number of deaths outside China. Except for Antarctica, COVID-19 has spread through all continents as Brazil confirmed the first case in South America. And while governments worldwide are taking measures to contain it, the virus shows no signs of stopping anytime soon. The World Health Organization has yet to declare it a pandemic, but more than labels, the COVID-19 crisis needs immediate and resolute action from everyone. I'm Shai Lagarde, I stand for truth. Tatlong anak ang naulila ng pares vendor na namatay matapos hold-upin at barilin noong isang linggo. May report si JM Encinas. Naiuwi na sa kanyang probinsya sa Quezon ang labi ni Samson Bautista. Si Bautista ang pares vendor na binaril ng isang hold-upper sa Baseco compound sa Maynila. Matapos nitong hindi ibigay ang bag na may lamang kita sa buong araw ng pagtatrabaho. Isang linggo pang nag-agaw buhay sa ospital si Bautista dahil sa tinamo niyang tama ng baril sa leeg, dahilan para siya'y maparalyze hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay. Sa Philippine General Hospital naabutan ko ang kapatid ni Bautista na si Sharon na inaayos pa ang mga papeles ng kapatid. Simula kahapon pa nga raw siya pabalik-balik dito. Dahil sa kapatid ko nga po yung namatay, gagawin ko kung anong po dapat para po mapabilis. Dumaraing din daw ang kanilang pamilya dahil sa laki ng gastos para sa burol at libing. Naulila ni Bautista ang kanyang misis at 3 nilang anak. Yung financial po talaga namin, talagang asin kulang na kulang din po kasi nagulat din po talaga kami. 150 po yung naging service po niya. Hindi po namin akalain na sa bandang ganyan na nangyari sa kanya, agad-agad na kinuha po sa amin yung kapatid namin. Nung una kong makausap, walang bahid ng pagsisisi ang suspect na kinilalang si Alexander Ogdamina. Sa halip, si Bautista pa ang kanyang sinisi, kaya niya raw ito nabaril. Pag sinabi namin, ginagawa namin yun. Dito ko ngayon sa Manila Police District para bisitahin itong suspect na si Ogdamina at para kunin ang kanyang reaksyon tungkol sa nangyari sa kanyang biktima. Tila nagbagong itsura ni Ogdamina mula nang huli ko siyang bisitahin. Tahimik at tila ayaw niyang humarap sa akin. At nang tanungin ko na tungkol sa nangyari sa kanyang biktima, iling lang ang naisagot niya sa akin. Kuya, ano masasabi mo? Dahil binawian ng buhay si Bautista, mahaharap sa kasong robbery with homicide ang suspect na si Ogdamina. I have already instructed the investigator on case to get the necessary document like the death certificate to prove the death of the victim. At nasa ganun ay ma-adjust namin yung kaso ng suspect. I am JM Encinas, I stand for truth. Posibleng ma-deport ang mga Chinese nationals na nagtatrabaho sa mga offshore gaming operations o POGO. Yan ay kung totoong kinansila ng China ang kanilang mga pasaporte. Izzy Lee has the story. Bilyon-bilyong pisong hindi pa nababayarang buwis, kidnapping, umano'y panunuhol para makapasok ng ilegal sa Pilipinas na mas kilala sa tawag na Pastilla Scheme. Yes, boss. Thank you. Ilan lamang yan sa mga illegal na aktibidad na di umano'y kinasasangkutan ng ilang Chinese nationals na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO.
Nagsabi ang China na nakikipagtulungan sila sa gobyerno ng Pilipinas para sugpuin ang ganitong mga krimen. Nagbanta rin sila na kakanselahin ang mga passports ng mga sangkot sa mga fraudulent activities. Sa isang statement na inilabas ng Chinese Embassy, sinabi nilang mayroon ng listahan ang China ng mga Chinese nationals na pinagsususpetsang involved sa long-term telecommunication fraud crimes. Ayon sa Bureau of Immigration, wala pa namang binibigay sa kanilang listahan ang mga Chinese Embassy pero nakikipag-coordinate sila tungkol dito. Ang action taken po ng Chinese government sa mga yan para mapabilis po ang kanilang deportation is the cancellation of their passports. Ayon sa PAGCOR, mayroong 91,000 foreign workers dito sa Pilipinas at karamihan sa kanila ay mga Chinese nationals na nagtatrabaho sa Pogo. Mula noong January 15, 2019, may pinadeport na raw sa China na hindi bababa sa 2,000 o 3% ng 70,000 Chinese workers dahil sa iligal na pagtatrabaho sa mga Pogo. May ilang nagsasabi na masyado ng marami ang negative issues ng Pogo industry at hindi ito kawalan sa ekonomiya ng Pilipinas kapag napatigil ang operasyon. Ayon kay Professor Agustin Arsenas ng UP School of Economics, walang gaanong impact sa Pilipinas ang pagkawala ng Pogo. Maliit ang impact niya kasi straightforward service tapos foreigners pa yung karamihan ng mga empleyado. No? So hindi naman sila bumibili ng raw materials. So nasan yung impact sa economy? Really, yun lang renta ng lugar, yung bayad sa, sa internet. Maaaring yung mga nationals na nandito, bibilihan ng makakain nila. Pero hanggang dun lang. Kailangan din daw suriin kung ano ang mga idinudulot ng industriyang ito sa atin. We now have more social issues. No? Crime is committed by these foreigners have increased. Kapag may mga paglabag sa batas na ginagawa yan, tayo ang napipirwisyo. Sa kasalukuyan, nasa 60 ang licensed Pogo operator sa bansa pero 48 lang ang operational. Hinihikayat ng PAGCOR ang lahat ng Pogo operators na isuko na sa Chinese Embassy ang mga empleyado nitong pinagsususpetsahang may pananagutan sa batas. Ako si Easily, I stand for truth. Apology accepted man ng Pangulo, nasa Kongreso pa rin daw ang bola pagdating sa franchise renewal ng ABS-CBN. Sinabi ito ng Presidente kasunod ng apology ni ABS-CBN President and CEO Carlo Katigbak kaugnay ng kanyang on-aired campaign ads. Dagdag pa ng Pangulo, hindi siya makikialam sa franchise renewal process na nakapending ngayon sa Congress. Hindi din daw niya mapipigilan ng pag-file ni Solicitor General Jose Calida ng co-warrant of petition sa Supreme Court which seeks to cancel ABS-CBN's current franchise. Nang tanungin naman ng Pangulo kung pipirmahan niya ang ABS-CBN franchise renewal bill sakaling umabot ito sa kanya, I will cross the bridge when I am there. Maybe I will call the media to help me out. Posible nga bang makansela ang 2020 Tokyo Olympics dahil sa pagkalat ng COVID-19? Nico Wahe reports. 147 days na lang, 2020 Tokyo Olympics na. Sa malamang, nasa last phase na ng preparation ang lahat ng atleta sa buong mundo. Kasama riyan ang mga Filipino Olympic-bound athletes. Sina Heidelin Diaz sa weightlifting, si Carlos Yulo sa gymnastics, at si Ernest Jan Obiena sa pole vaulting. Nakatakda ang 2020 Tokyo Olympics mula July 24 hanggang August 9. Pero dahil sa widespread transmission ng coronavirus disease 2019, may banta na baka ma-postpone ito. Ayon kay Senior International Olympic Committee member Dick Pound, maaaring makansela pa nga ang Olympics ngayong taon kung patuloy ang pagkalat ng COVID-19, at least on the latter part of May. 160 confirmed cases na at 2 ang namatay dahil sa sakit na ito sa Japan. Kapag nagkansela, nakapanghihina daw ito ng loob para sa pole vaulter na si EJ Obiena. A little bit devastated for sure because I've been working so hard to be there in the Olympic Games, and I think na etong year na to yung para sa akin. As soon as the virus began to spread, his Olympic preparation has been hugely affected. To be honest, yung virus na to apektado na yung indoor season ko. So na-cancel yung 2 major championship na dapat gagawin ko this year. Then outdoor, again, tinetreaten niya na ma-cancel rin yung lalaroan kong Olympic Games. Bukod daw sa kanyang wish na magka-Olympic gold medal, mas hinihiling daw niya na sana walang atleta na ma-infect ng coronavirus 2019. The problem for us is, at least athletes, we're worried na, okay,
if we get infected or we get sick with this, we need to be quarantined for 40 days. Then basically 40 days you're done. Your season is over. You can't do anything. So basically that kind of jeopardized everything. Historically, the Olympic has been cancelled 3 times, noong 1916, 1940 at 1944, sa kasagsagan ng World Wars. As of today, the Summer Games will go on as planned, according to 2020 Tokyo Olympics CEO Toshiro Muto. All systems go pa rin kahit Paralympics. However, officials are considering to scale down the torch relay. For most athletes, Olympics is not just about showcasing your one-of-a-kind athletic ability, but also giving pride and glory to your own country. For the Filipino Olympic-bound athletes, it's another chance of showing everyone that Filipinos are also world-class in sports. I am Nico Wahe. I stand for truth. Unless my plot twist or my 11th hour change, in 5 months from now, mawawala po yung Visiting Forces Agreement between the Philippines and United States. That means, ayon sa top officials ng government, our alliance with the United States will be practically useless. Ayon sa President Rodrigo Duterte, quote-unquote, kasi pag hindi natin kaya, we have no business being a republic. You might as well choose. Quote-unquote, we can be a territory of the Americans or we can be a province of China. So ang tanong ngayon is, whether we are ready to stand on our own. Meron ba tayong sapat na kakayahan para depensahan ang ating bansa laban sa mga external and internal security threats? Para kay Pangulong Duterte, the dilemma, or rather the challenge for the Philippines is pretty clear. Do we want to be a territory of the United States or a province of China? That's unless we develop our own defensive capabilities. The thing though is, hindi ito first time na potentially mawawalan tayo ng tulong from the Americans. Remember, back in 1992, pinalis natin yung permanent American bases from the Philippines. But few years later, we signed the Visiting Forces Agreement with the United States precisely because we realized we could not stand on our own. 2 decades later, can we afford to be without the Americans? Ito yung hamon ng ating Pangulo. Well, ayon sa kanya, handa daw ang Armed Forces of the Philippines to deal with challenges, whether threats from terrorism or threats potentially from China. Well, the way the President puts it is that he doesn't want our alliance with the United States to stay as it was precisely because nagme-meddle daw sila sa ating internal affairs. So ngayon, hinahamon niya yung Armed Forces of the Philippines to develop the necessary capabilities for us to stand on our own. In fairness, since 2011, the Armed Forces of the Philippines has been undergoing a military modernization program. Billions of dollars have been poured into developing our minimum deterrence capabilities. Pero realistically, most experts will tell you that we are decades away from developing necessary capabilities to defend ourselves from the scourge of terrorism domestically, and even more importantly, the threat from China in the West Philippine Sea. Pero ito yung kulang sa mga speech ni Pangulong Duterte. Handa ba siya mag-stand up to China in the West Philippine Sea? Meron ba tayong sapat na kakayahan para depensahan ang West Philippine Sea from China's creeping invasion? So, are we ending towards an independent republic or, as the President puts it, province of China? Virgin coconut oil, ang langis na may samot-saring benepisyo sa balat, buhok, sugat at pinaniniwala ang gamot sa iba't ibang uri ng sakit. Pero ang tinaguriang miracle oil, posible rin kayang maging sagot sa coronavirus disease 2019? As to the efficacy of virgin coconut oil in combating COVID-19, a leading proponent, an academician in one of our top universities, is actually spearheading this initiative, and the National University of Singapore has accepted to test VCO against COVID-19. Kaya naman, naghahanda ng Interagency Task Force on COVID-19 na magpadala ng VCO sample para sa testing nito. Marami na nga raw scientific evidence ang paggamit ng virgin coconut oil dahil na rin sa antiviral properties nito. Idagdag mo pa, naligtas itong gamitin. Pero ayon kay Dr. Fabian A. Dairit, marami pang pagdaraan ng test ang VCO para masabing mabisa nga itong panlaban sa COVID-19. Pwede natin i-fast track, mapabilisin, pero wala kasi tayo ng mga laboratorio na makakagawa nito at wala tayong mga pasyente. Kailangan daw ng isang biological hazard laboratory, gayon din ang sample ng mismong COVID-19. Bago ito simulan, saka magsasagawa ng clinical study. Kailangan mo ng 400, 500 patients na may infected, na confirmed infection. So medyo doon magiging problematic gawin sa Pilipinas dahil
hindi naman umaabot ng ganong karami ang ating mga pasyente. Meron daw 2 components ang VCO na posibleng maging cure agents ng COVID-19. Ito ang lauric acid and monolaurin. Lauric acid is a 12-carbon fatty acid which makes up about 50% of coconut oil, while monolaurin is a metabolite na pinoproduce ng sariling enzymes ng ating katawan. Meron mga tinatawag na test tube studies na pinapakita na active ang lauric acid, pati na rin ang monolaurin laban sa mga viruses. Ang advantage nga raw ng VCO, ito ay low risk at halos walang side effects. Pero dapat daw pag-aralan ang dosage nito. Ang Philippine Coconut Authority, full support sa pag-aaral sa VCO bilang gamot. What we can do is, sabi nga, be able to produce yung pure virgin coconut oil that can be used for the study. Kung ang virgin coconut oil ang magiging lunas sa COVID-19, malaking advantage nga raw nito ay safe, low cost, at readily available, so walang magiging problema sa supply. I am J.M. Encinas. I stand for truth. Join us again tomorrow as we wrap up the week. Thanks for watching. I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth.